shoutout natin itong mga tindero ng tuyo dito. Binigyan tayo ng discount. Yan, salamat po. Dito sa akin. Dito pa sa medyo mataas. Maring. Lagi pa diyan naka-jacket pa pati. Para malay na. Baka kan. So guys, dala namin ang grocery. History na. At itong bili ni Ma'am Agnes para kinapadi-padi. Yan, parang galing Maynila si Nelson. At yung kalahating sakong bigas. Yan yung lulutuin namin ni Sir Rom. Oh. Yan di. Mano? Ha? Luto. Luto. Yan. Basta ka ba? Ano? Ano ba? Lay! Apa raw? Raw! Mana teman? Pari. Pari. Hiling. Oh, Jimboy, haling Manila. Oh, ini di. Oh, ini di. Tindog. Ano ka na? Oh, nangani. Sige daw. Obvious na wala katay. May stick ako dyan, may stick ko. Ano? Galing ka Maynila, boy. Banggi. Tumago. Mana, doon sa bahay mo. Haling Manila si Jimboy, oh. Trabaho ka na. Miss niya, miss. Ano tama, ano kita? Makakang kita. Yan. Hello? Hindi mo. Manakatay, may pasalubong ako sa iyo. Pasalubong kami. Pasalubong si Katay. Padik. Hello. Layoli, magandang araw. Ano na? Balik ka Manila. Pwede. Tulong nilagay sa papaya. Yan na Yoli. Meron kang kalahating sakong bigas. At ito, pasalubong kinapadi-padi ni Ma'am Agnes Miller. Galing na naman kay Ma'am Agnes to. Ang isang latang biskwit para daw hindi kayo malisan ng almusal. Yan guys, ito na mga grocery na Yuli. Mga noodles, sopa, daming kape oh. Dami-damihan talaga mo. Bilhin na niya Agnes. Yan. At para kay Jimboy, kina Katay, kina Junel, sa inyo, Milo. Ito, pasalubong. Gusto nyo nito? Wow, masarap yan na. So ito pa po, Nanayuli, 2 kilong sukal, toyo, at yan, napakaraming dilata. Yan guys, 1 kilong tinapa. Galing pa ito si Ma'am Agnes, Nanayuli. Tapos yan, 1 kilong mantika. Padeo, may stick ko pa Padeo. Yan, ano na. Hop. Mauna. Ataro pating doon. Yan go. Katay. Kana. Sarap. Ang katay sa'yo na ito lahat. Ang kana ng katay. Ito na po, Ma'am Agnes, yung ating napamili para kina Nanayoli. Tingin ka na dahil na. Tayo niya si Katay. Ako tinay, tabukasan ito sulata. Gusto mo yung cracker? Sige na. Gusto mo nito? Busunan. Ha? Busunan. Busun tanay? Okay. Diyan mo lang. Ay wow, tubang-tuwa si Katay. Okay pa rin.
Ay, Yan ang pwede, yan ang. Oh, pwede. Tatay. Salamat po. Oh, kuha na kami di. Anong gusto mong sabihin na Yoli pa kay Ma'am Agnes Miller? Maraming salamat po, ma'am, sa pinadala niyo sa aming grocery. Mga ka-turtinda na po ako ng mga alang. Maraming salamat po kasi may konsumo naman sila. Maraming salamat po, Ma'am Agnes, sa bigas po na ayun talaga ang inaano ko. Wala sila ditong bigas na maiiwanan ko pag tinda-tinda ko. Ayun ang inaano ko kasi alis ka ako dito, walang pagkain sila. Ngayon na mayroon naman, mga kapag tinda-tinda na po ako. So at least ngayon meron ng pagkain, makakapagtinda ka na. Makapagtinda na po ako. Maraming salamat kasi may pagkain na po sila. Bakit ka naiyak? Naiyak ka sa tuwa? Opo. So at least makakapagtinda ka na, hindi mo naisipin kung ano yung kakainin ng mga anak mo. Ganun na nga. So ngayon na Yuli, magluto kami ng ano ni Sir Rom, yung asawa ni The Prospect. Magluluto kami ng pikadilyo. Opo. So yan mga kahabi, sabi po ni Ma'am Agnes Miller para kay Rolly, at kay Roy. So ikaw na Yuli, siyempre binigyan ka nila Ma'am Agnes noon ng pamasahe ng 1.8. So ngayon daw si Rolly naman at si Roy. So bibigyan kayo ng tig 100 pesos. 100 pesos daw. Ay 100 pesos ba 'yon? Hindi. Tig 1,000. Wow, 1,000 yan. Sana all sir. Yan. Sabi na Agnes, dahil mabait kayong bata. Yan Rolly, 1,000 pesos sa iyo. Galing kay Ma'am Agnes. Roy, 1,000. Anong bibili mo nito? Mga ano, bad short po. Ano? Short. Short. Maraming salamat sa po, Ma'am Agnes. Maraming salamat na po, May Agnes. Mambait mo po talaga. Sobra. Pugi. Oh. Sala man ang ano mo. Ano? Yakon ko sa Yehey! Bilis na! Ano? Ano na eh? Tidak, Tilapia. bermana? Sarap mali. Sarap ma'am. Ano tilapia bagan? Tilapia, tamban, bangus, hotdog, nam-nam sa... Nam naman din man. Maka ka? Ay, mana? Akan kita. Yan, kasama ko ngayon si Bicolanos Vlog at si Sir Rom. Yung kabiak, yung partner ni The Prospect. Yan, shout out The Prospect at Bicolanos Vlog. Shout out sa Team Uragon. So, ito ngayon guys, ang lulutuin namin ni Rom, ang pikadilyo. Kasi nakakain kami doon sa bato ng pikadilyo, kaya naisipan namin ano kaya kung yun ang ipatikim natin kinapare-pare. So ang gagamitin namin na sangkap, ito kalamyas, at itong ginger o yung luya at sibuyas, bawang, at ito lalagyan namin ng harina.
may kitik si Pade. Yan, titik. Kain mo ng uli. Ayan. Makulog ang kagad. Len. Tabon mga ay. Tabak ba rin, tabak nga, tulak mo. Tama na. Ay, tabak ba rin. Yan guys, napaliguan ni Nanay Yuli. Siram. Mamamatang. Mamamatang nga eh. Ay, bedad na. Paano man ang ano? Paano ka? Paano man ang ano? Naman ang ano? Wala din nga ano? Hindi ka nga ano? Oh, huli na ko. Ano ka? Ano ko? Ano ko? Pawalat na dyan. Ano na? Ano ko? Pindo! Paano mga ano? Darda na? Parihina na? Ano na nga eh? Ah, nagigigigigigig. Balik. Basta nga balik. Lawas na nga eh. Labas ka. Lawas na. Lawas na nga eh. Lawas na nga eh. Labas ka. Magmas ka, mga Ha? may virus. Para sino man mo sa road. Boyo. Yung boyo. Mana butang buyo? Iya na. Iya. Sige na. Mana? Sige na. Sige na. Sige na boy. Do. Busog na busog guys si Django. Tinik na lang ang natira.
Totoy! Guys, busog na yung mga anak ni Nanay Yoli. Oh. Simula nung dumating ako dito, sige ko nang pikilaba. Kasi wala naman kung di tayo maglaba, anong kainin ng mga anak ko? Kulang-kulang, kasi wala naman silang mga trabaho. Yung asawa ko wala naman trabaho, hindi daw siya magtatrabaho dito, doon daw siya sa Maynila. Nasaan yung anong binili mo nung sweldo mo? 4 na kilong bigas, ganyan, tapos yung mga ulam nila, kape, asukar, ganyan. Nung nakalibada ka? Araw yan, ngayon lang hindi, meron naman ko sana, hindi lang, nag-ulan kasi. Maulan? Maulan. Kaya hindi ka nakapaglabada? Hindi. Sa dami ba naman ito? Diyos ko yung... Sa maghapon, ilan kilong bigas na naubos? Sa maghapon, ang sapna dito, apat na takal. Hindi sila namumroblema pag nandito ako kasi hindi sila, nakakakain talaga sila. Magkano yung mga araw sa paglabada? 400. 400 na? 400. Kung minsan, yung pagkaunti lang, binibigyan ako ng 300, ganyan. Kahapon nga, naglabada ako, binigyan akong 500 nung nilalabang ko naawa sa akin. Gibon ko ng 500, inubos ko lang dito. Hindi lang yung hawak ko man talagang at sasakit naman dito, sa dami ba naman. 2 linggo na yan. So yan, anong gusto mong sabihin na Yoli kay Ma'am Agnes? Mag-Tabi, maraming salamat po sa pinadala niyo sa aming mga pagkain, mga grocery. Talagang hindi ko ito makalimutan. Kaya may pagkain naman yung mga anak ko, kaya mabusog naman niya. Kaya maraming salamat sa pinadala niyo po ulit sa aming mga grocery. Maraming talagang salamat. Kabangan sa akong bigas, taka yung mga biskuit po, yung mga noodles, saka yung mga kape, asukal po. Maraming salamat talaga. Maraming salamat po sa inadaling yung ulam. Ang sarap. Nagustuhan ng mga anak ko. Napakasarap ng luto. Maraming salamat po. Yan, Ma'am Agnes Meller, so maraming salamat sa mga binigay niyong pagkain o ayuda kay Padi-Padi sa family ni Nanay Yoli. So yan, ang saya nila na nakatikim sila ng pikadilyong isda, ang tilapia. Maraming salamat sa mga tulong, ayuda na ibinigay nyo. So yan lang po. Maraming salamat. God bless you all. So yan mga kahabi, salamat po sa mga kasama natin, kay Sir Rom, kay Bicolanos Vlog, The Prospect, at kay nandiyan si Ting Kapisote, si DJ TV, at kay Uragon Honey. So salamat po sa inyong presensya. So salamat din kay Ma'am Agnes Miller na nagpadala para kinapadi-padi ng grocery, ng bigas. At yun na nga po, yan, Uragon Honey, nagpadala si Ma'am Agnes ng 12,000 para sa pandagdag sa pagpapagawa ng kanilang bahay. Yan, Ma'am Agnes Miller, maraming salamat po dito sa 12,000 na napakalaking bagay po nito, napakalaking tulong po nito dito sa pagpapayos po ng bahay na Padi-Padi. Yan. Sana marami pa pong mag-sponsor para matapos po itong bahay na Padi-Padi. Salamat po sa lahat po ng aming mga sponsor, sa lahat po ng Uragon team, supporters. Maraming salamat po sa inyo.